Oo, huli na narutan lang. Pagka-vlog ka dyan kamot ni Siri. So now mga kababayan, for today's video ay nag-init ay og sudan mga kababayan kay iatagan ko og sudan sa akong silingan kay nag-ihaw man sila manok Bisaya. Then gisagulan sa nila og kapayas nga Bisaya. Tan-awa mga kababayan. Oops. Nayabo pag yun may paiputing gamaya. Nayabo pag yun sus pagkadangan gyud bata. So karon mga kababayan natong tan-awon kung nainit na ba mga kababayan. So karon mga kababayan, siyempre na Paris. Na Paris nga sinugpa nga bulinaw. Bulinaw na mga kababayan na. So siyempre mga kababayan, matik na mga kababayan, parisan gana nato og bahaw. Siyempre mga kababayan, kay hapit taon ni maluto. Sa di madugay mga kababayan ay mangaon na ta mga kababayan kay lami na kay ikaw manok Bisaya og kisagulan og bunga sa kapayas. So naragyo mga kababayan na daog na gid taon so mangaon na ta mga kababayan. So matik na mga kababayan. Matik na lingkod at lamisa kay mukaon na ta. So pasensya kaayo mga kababayan na ang atong kamera wala na kay natong giigo sa table sa mga kauban ako nga nangaon kay kaning uban mga kababayan kay mahadlok ko sila nga mao sila nga makita sa social media mga kababayan. So amo lang gihapang kamera. So karon mga kababayan kayo manamadagaon. So are na po ta sa dessert. Tiil sa manok mga kababayan. Atong kalingawan og kit-kit kay mao ni siya dessert. Natorn na po ko sa tope ni banyo nga. Nagulog ka. Kung wa ko gutom niya ako to inom. Tanro ko sa buk, naanan ko ni Brutan, buk dayo niya ako gitapad-tapad ni no pa. Kung nga, saya tak terima order ni, ayat sang pagkuha lang din na. Murot pero inom to no kinsa may alot. Mulai. Dito tabang nila sa ano, sayo pa ba? Sakto sayo ba? Tabang ko dito sa sipin. Daam ng kanahan ito. Hindi ako may magkuha mga kuhan ba? Mga buildings na kuhan ba? Ang gusto mo? Init. Kami ang luwag, puyog ng naman ako, ikarga mo sa yung cart. Wala ba? Dito siya? Abong baka, kung magatin ka. Bilag ka kung magatin. Wala niya. Size? Ang mataguan. So karon mga kababayan kay salamat kay sa grasya sa Ginoo nga namusog rin taon mi. So mga kababayan abangan po ninyo yung sunod na video ko mga kababayan.